Kumusta kayong lahat? Maligayang pagbabalik sa Gecko's Garage. Medyo maputi ngayong araw, kaya dapat ang car wash ay handa. Tingnan nyo, andito na si Baby Truck para magpalinis. Kumusta, Baby Truck? Hulaan ko kung bakit ka nandito. Splish, splash at splosh. I-activate ang Gecko's Car Wash. Mukhang di tama to. Medyo maputik ka pa. Tama! Hindi pa natin siya napupuno ng sabon. Hindi ka pwede maging sobrang linis pag walang sabon. Ngayon na puno na siya ng sabon, pwede na natin linisin ang lahat ng putik na yan. Nakapagtataka. Dapat natanggal ng mga rollers ang lahat ng mga bula. Aha! Alam ko na! Si Baby Truck ay masyadong maliit para maabot siya ng mga rollers. Hooray! Gumagana na ang car wash at si Baby Truck ay makintab at malinis na. Cheerio sa inyong lahat! Bye!